Good evening mga kabro, mga kabagis, and good morning dyan sa Pilipinas po. Samang kayo dyan sa Asia dyan pa. Oh, what country you're watching now. Gagawa po tayo ng I will teach you how to make your own carbonara. Ito po yung ingredients niya po. Ito yung fettuccine, marami pong ganito. Mga 80 grams ito, 1 pound itong kinuha ko. Ito, paano yung ginawang spaghetti. Tapos cheese. Cheese po, yan po ingredients. Cheese, onion, sibuyas, garlic, bawang, a piece of meat. Kung wala po kayo, pwede po yung alternate yung counting piece lang at least, o pork belly. Tapos itlog po, egg. Ito po yung parsley. Isang kutsaritang parsley. Ground pepper. Ito, isang kutsaritang ground pepper. Ito ang ginagamit ko yung pure Himalayan salt. You can use also salt sa atin, regular salt, pwede na po yan, yung iodized salt. Tapos yung bacon po, optional po ito, yung nabibili po sa Walmart, sa Kroger dyan po, maski hindi nyo kukuhan kung nasa Pilipinas kayo, medyo mahal. And okay na lang po yung karne. Tapos star margarine, yung star margarine pwede yan. Kung wala kayong butter, yun ito mismo, ito ito i-mix ko itong dalawa. Tapos olive oil, extra virgin olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede na rin po yung mantika para makatipid kayo, para you can make your own carbonara. Tapos magpapakulo, pinakulaan po ito. Dito po natin ilalagay yung itong fettuccine, yung parang spaghetti style yan. Lagyan po ng kaunting mantika po ito, ha, para hindi magkadikit-dikit. Ayan po. Po mag-start po tayo. Ito, ayan. Habang nagkukon tayo, tanggalin po natin ito. Ayan. Op. Op, yan mani popcorn. Op. Okay lang yan kasi part ng kusina yan eh, yung pagluluto. Ayan. Dali po natin dito para kon hatiin pa, ikon po natin ito, bibiyak po na ganyan. Op! Ayan, ilalagay po natin yan. Kapag hinihintay po natin yan, pakulang po natin yan. Tapos kaunting oil lang po yung ilalagay po natin para hindi magkadikit-dikit. Yan, kutsarita po ito, ha. Yan. Tapos itong itlog, hiwalay po natin yung yung sa konya. Ang kukunin po lang natin dito yung dilaw, yung egg yolk nyo. Paglagyan po tayo yan. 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 Yun natin ito ko para mahiwalay, kasi pag yung kung ginadirect akong ganyan, kasi pag ganyan ginadirect ko. Kung redirect pong ganito, oh yan. Ayan, pag tanggal yung kan. Op, yan. Huwag na ito. Kailangan hiwalay pa yan. Yan. Yan, yan, ganyan. Ganyan lang. Okay na po yan, ha. Yan, kukunin po natin mamaya. Steer natin yan. Hiwalay po natin ito. Pwede nyo mo iluto po ito mamaya. Ito, mag-slice po tayo ng ito, bawang. Ito po, bawang ganito po. Ganyan po. Ayan. Okay. Ayan po. Mas masarap kung maraming sibuyas kasi. Ganito po, kaya mag-slice, dahan-dahan po para hindi nyo masugat yung kamay nyo. Then slice po ito. Simpleng kwan lang sa bahay, makatipid po kayo. Para kung wala kayong budget puntang restaurant, ganito na lang. Yung magagawa kayo, matikman din mga pamilya ninyo, mga anak. Yan, yan yung sibuyas, bawang. Yan. Tapos islicein po itong kwan, cheese, cheese po ito. Maski anong cheese po, pwede po yan. Tapos magdagnag na lang po. Ano po yan, oh. Gaitin po yan. Hanggang sa maintay natin na lumambot itong kuwan niya. Lumambot na yung kaya po natin. Nandan po itong yan po. Tapos magdagdag, pag kulang ang cheese mamaya, magdadagdag po ulit tayo. Pag yung natimpla at naluto na po, pag i-mix natin yan. Yan. Ang sarap kasi maraming ano po. Tapos okay. Medyo ikonan po natin yan. Tapos i-check po natin yung mga kabro, kabagis yung ito, pag naghiwa po kayo ng karne, konti, mga manipis lang po para saglit nyo ng kon. Lutuin. Ganyan lang po. Igigisa po natin ito. Tuloy-tuloy. Ito po, painit po ng yung kawa, yung kawali. Pag mainit na po, lagyan po natin ng mantika. Wala kayong extra virgin olive oil, mantika lang. Pwede na po yan. O, yan, yan po. Magigisa po tayo, ha. Mga kabro, mga kabagis. Yan. Gigisa po natin ito yung karne, ha. Yan, sibuyas. yung karting iniwaiwa, yung maliliit lang po yan. Tapos lagyan po natin ng kanyan, kaunting asin po. Tapos yung kuwan, idadagdag po na lang natin pagkatapos yan, para mag-absorb yung light brown po yan. Ito natin ng kaunting paminta. Kakapit yung ingredients nyo sa karne. Tapos ito po yung spaghetti, parang yung kwan, ito sili yung kwan, maraming nabibili dyan sa palengke yan. Pag malambot-lambot na po yan, dapat naka-ready na po lahat yan. Puhatag po tayo ng sabaw. Ay, ito ilagay po natin rito para medyo bukan yung ano yan. This is how to make your own carbonara. Carbonara po, pag ito ang alternate na po kung hindi nyo ma-afford po yung mga ingredients, lalo pa yung mga sauce nya, medyo mahal ito po. Simple lang po. Ang carbonara kasi pwedeng chicken, pwedeng beef, so pork ang nilagay ko. Pero optional yung bacon na kilang ko, nilagay ko yan. Yan po yung bacon tidbits. Ito po yun. Halo po yan natin mamaya. Tikman po natin. Basta yung karne po, yung mga manok, manipis nyo pong iwain para madali lang po maluto. Yan. Kumapit yung sarap po sa karne. Kasi may timpla na rin po yan eh. So, pinagdagat pa tayo. Yan. Ito po na yung cheese. Yan na po yung cheese ha. Kung kukulangin po ng cheese, pagkatapos lang kuan, pwede nyo pong lagyan ng parmesan cheese. Maghalo na lang po ito. So, halo-halo na ito yung parsley po. Yan. Yan po. Durog na bawang, paminta, ground pepper o yung salt. Alawan po, yung margarine po, marami po nabibiling margarine po dyan sa Pilipinas, takal-takal. Ito, margarine po, isang kutsara po yan. Mula po kayong butter yan. Ibiblend ko po lang yung margarine sa atin, tapos yung butter dito sa atin, yung ganito, yung butter dito sa overseas. Pinaghalo ko po yan ha. Open pong ano, mag-adjust po kayo yung ito. O, hindi nagkukulay na po ha. Yan, see? Kainaan nyo po yung apoy pag nag-con kayo. O, yan, yan yung pinaka-sauce nya. Ito yung tidbits ng ito, yung real bacon. Kung wala po kayong pan-optional pulong yan, okay lang po yan. Pwede rin po kayong gagawa ng carbonara na kuan, basta sauce ganyan lang po, simple lang po para yan, affordable po. Hindi po yung haluin yan. Kung wala kayong mga karne, pwede po isda. Yung sinabi ng cheese carbonara. Ayan. Tapos ilalagay po na natin yung kuwan. Mga ilang kuwan na, ready na po yan. Okay, ito na po. Yan. Lalagay po na natin ito. Ayan, ito po yan. Wow. Ayan po yung ingredients na yan po. Kulang pa ng para kanina ang parsley po. Kung wala kayong parsley, yung celery, yung dahon niya, tatarin niyo po yun na pino. Yung ito po yung huli, yung para magkulay, ito po yung itlog. Ilo, yan. Ito, yan. Huwag i-overcook po ito, ha. Ihalo lang po yan. Masarap po yan, eh. Kulang yung itlog nyo, oh. Yung itlog na kuwan, idagdag nyo na lang po. Yan. Ito, tapos na po ito. Kabro, kabagis. Okay na po. O, di may merenda na po kayo. May pangulam na po kayo. May kuwan po kayo sa trabaho. Baon po. Okay? As simple as that. You can afford. Kasi pagpunta kayo sa restaurant, kung hindi nyo ma-afford yung presyo, eh, ganito po gawin nyo. Para matikman ng mga kuwan, kapamilya, mga kapuso, sa loob ng tahanan, na pasawa. Yan. Tikman po natin. Yummy, yummy. Tapos na po. Yan, ito na po. Pupunta ito. Ilalagay po natin rito. Ito na po. Oh, titikman po natin yan. Yan, how to make your own carbonara. Po. Lagyan po natin ng yan, ito. Parsley po nilalagyan ko po yan. Pwede po nyo yung design na yan. Pero pag sa restaurant, pero pag sa bahay lang, lang. Tapos pag kulang po yung kuwan, magdagdag po ng Parmesan cheese or cheese nut kuan, marami po cheese yan. Ayan. Yan ang carbonara. Yan ang yun, kailangan ma-discard po tayo. Ito, titikpan po natin. Titikpan po natin. Oh. Ito po. Pwede kayo manood ng TV sa inyong bahay. Ito. Basta lagyan po ng parsley. Kung konting may para magustuhan ng mga bata. Asawa. Misis. Lagyan po ng para mas masarap. Mahilig po tayo sa ito. Ito po. Yan. Ito po yung carbonara na po ninyo. Carbonara natin. Carbonara. Tikman po natin ang kabro. Diba guys? Goodness. Sarap. Sarap men. Tapos dadagdagan po natin ng yan, para mas excited po. Ito po, red wine. Tamang-tama, masarap po ng dagdagan po natin. Pangtulak lang po. Red wine. Ang red wine po maganda sa katawan. Huwag pong sobra, maganda po sa puso ito. Para yun hindi kayo matunawan sa ito. Itong ginamin mostly sa Europe. Ganito rin sa iba, yung iba-ibang lahi. So. Sarap. Sarap mga kabro. Watch, please like, comments, and subscribe. Sa susunod na pagluluto ulit, basta I'll cook another ingredients po ulit, ingredients recipe. Ito po, masarap kumain eh. Napakasimple lang po gumawa niya. Ito ba? Ito. Tapos, nabusog na kayo. Kampa! Hindi ko yung merinda pa ba? Oh, red wine. Hanggang dito na lang po mga kabro, mga kabagis, at yung mga nanonood po. So, watching. God bless you all. Bless weekend. Sunday po rito ng gabi, Saturday, Monday po dyan sa Pilipinas. God bless you all. Bye. Hagibis Vlog, Krislord Hagibis.